Pinuntahan natin kahapon. So yan, on the way to the station, train kami papunta sa Pataku Station, going sa New Market. So, yan, papasyal kami ni Pepe. Lahat. Ha? Tinanong nagpa... Na? Salon ako kayo. Ay. Walang supply. Yeah. Train. Papunta na town. So, City Center. yeah, New Market. Siguro, city center pa rin. So, kung saan tayo papasyal ni Peter. So, kahit ano, basta masaya. So, 1 hour? 1 hour? No. Hindi. Ay, 37 minutes lang. No, 37 minutes ang total travel time natin. So, dito na tayo sa New Market. Hintayin na lang natin si Pepe. Tao-tao. Parang may zombie eh. Wala oh. Ilan lang. Hindi busy yung station nila. Yung sa, Mag-ice cream talaga tayo. mas maganda yung sa Queen Street kasi nandun mismo yung parang fresh off the oven nila ng mga ganyan. Oh. So, Westfield. So dito tayo sa Westfield. Dati ito lang siya. Tapos binild nila yung additional buildings doon. Ay, ang ganda. Yung pa niya. Yun siya dito. Ayan, oh. Ang daming ano. Ah, wait nga. Sakto. Asian store. May hanapin lang akong isang spice. Sige. Ano? Yung gochu. Ha? Gochugaru. Chijaro? Ha? Hindi, meron. Tinanggal lang yung top. Ikaw talaga. Ay, ano to? Ano to? Atis? Atis ba yan? Sige mo yan. Yung parang narinig mo. Taiwan mango. Pear. Nasaan na siya? May ganito. Soy sauce ramen. Ano? Hindi ko mahanap. Kaso, sauce, most likely. Oh. Sambal. Ay, may sambal naman. Wala. So, Malaysian to. Oo rin. Lego. Ha? Aya. Higit pa. Yung buong baon na namin to eh. Kasi syempre, yan ang panalong mabibili. Ang ganda. Ito sana. Ganda rin na ito. Yeah. Si Bawsan. Oh. Oh, pwede. Pwede na rin yung presyo niya. Mas nalila ako nung nag-uwi sa Singapore eh. Way. Times 3 siguro. Aya. Yung sa may Universal Studios. Dagan natin yung mga iuwi mo lang. Ay, Nintendo. Ano? May nakita ko pre-owned VR. Pre-owned Wait lang, wait VR. lang. Napakabilis Kung may konti silang sa Rio dyan. Konti lang. Yeah. Oh, Ay, sige. ito. Ayan. Nga. Pero ano lang. Ay, ang cute. Ay, ang cute. La. Snorlax. $39. Oh, shit.
Ang cute. Ang laki. Snorlax. Snorlax. Magnet yung wallet ko. Ha? Ano? Parang nangihina yung wallet ko. Wait lang. Okay. Ang cute. Okay. Saan? Archie's. Archie. Ano ko kasi? Kainan? Ah. Ang cute. Peryahan. Indoor peryahan. Bowling. Galaga or Galaxian? Space Invaders. Station B. Space ba? Ay, yeah, kasi na-move mo, hindi ka nasa ilalim. Okay. Wala. Wala. Kaya. Kanyo ka. Ito, doon sa ako, mga baso pa naman nabaha sila. Ulan kasi. Uy, kasi, dahil... Dahil umuulan? Yan. May water. Kala ko nabaha yung rooftop nila. Saan tayo sa lower? Oo nga, oo nga. Makikita mo. Well, wala. Rubber yung ground. Na-ignorante. Hindi pala punong-puno ng tubig. Ito rin ang lambo. Pilitin ko sila para sa bahay. Meron ako sa, pag may sarili akong bahay. Para di na ako nagmumuna. Ang ganda. Kaso mahal rin kasi yung ganito eh. Yung grass. Kala mo baha? Buti hindi naglulumot, no? Although siguro may chlorine na yan. Magkano? Baha, Petty. Oh shit. Mahal, oh. Ang ganda. Matagal yan? Mabul yan? Ay. Hindi. Kaya? Pwede, tara. So, we're here sa Parnell. Naka-jarn. So, chocolate boutique. Okay, so. Yeah. Saan? Kaya? Yeah. Sakto lang yung lamig yan. Ano mo kung nilalamig yun? Doon?